Kung kanina po ay nakapanayam natin ang MMDA tungkol sa kanilang panukalang gawing 2 beses kada linggo ang number coding ng mga sasakyan sa Metro Manila, ngayon naman makakausap natin ang panig ng mga commuter. Nasa linya ng ating telepono si Elvira Medina, presidente ng National Center for Commuter Safety and Protection. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po. Ano ho ang posisyon ninyo dito sa panukala ng MMDA na expanded number coding? Number one po, ang karamihan po noong may mga sasakyan na yan, kaya ding bumili ng isa pang sasakyan para ma-dodge siya ang number coding na naman na yan. Ibig sabihin, dadami pa lalo ang sasakyan na potentially tatakbo sa ating mga street. Okay. Second, dodoble na naman ang load requirement ng public transport. Kung yan po ay willing sila na mag-public transport, ibig sabihin, load up na naman ang MRT at LRT po natin, overloaded na. Ang mga sasakyan din na pampubliko ay loaded na rin. Nakikita po natin ang hirap ng pag-transport sa umaga. Katulad po namin na nanggagaling sa Bulacan, kung pupunta ka po sa MRT station sa North Ave, ay halos 1 kilometro yung pipilahan. Yung pila, oho. Napakahirap po talaga. Idudugtong pa niyan yung mga ini-expect na magpa-public transport. Okay. Yan po ay dapat isipin. Marami po namang ibang paraan. Opo. At tulad sa ibang bansa, ang ginagawa po ng mga companies, nagbibigay sila ng incentive. Ito po ay nagiging tax deductible. At ang incentive po na yan, yung mga nagka-carpooling. Okay. Ibig sabihin, yung from one point, magsasama-sama ang isang grupo ng empleyado at sabay-sabay silang papa yung pag-uwi. Ino-augment po yan doon sa kanilang number coding na minsan sa 1 linggo. Okay. Ms. Medina, maputol ko po kayo. So having said that, hindi ho kayo pabor dito sa panukalang expanded number coding? Sa akin po, let's try other means. Okay. Kasi ang nakikita ko po dyan ay magiging problema na naman. Katulad ng sinasabi ko po kasi, kung meron tayong carpooling scheme na ang kumpanya ay mabibigyan ng tax deduction sa kanilang magiging tax credit. Kasi ang ginagawa po nila, nagbibigay sila ng gas coupon. So ito po ay private sector initiative. Ano? Sa panig po kaya ng gobyerno, ano yung sa tingin ninyong pwede nilang gawin in the short term para maibsan itong traffic natin sa Metro Manila? Actually, kung makikita po natin, tama po si Ma'am Tina kanina, yung pong kolorum, napakarami po talagang kolorum na vehicles na tumatakbo dyan sa ating mga kalsada. At siguro po, in the long term, tingnan po natin na bawasan na yung ating masyadong attention sa tinatawag natin na rubber tire vehicles. Okay. Tingnan na po yung train system. Ms. Medina, marami po. Yun po yung mas malaking magandang solusyon. Okay, salamat po sa inyo mga kuro-kuro. Maraming salamat kay Ms. Elvira Medina, presidente ng National Center for Commuter Safety and Protection. Magandang umaga po sa inyo.